oh. Mayroon tayong panahuing pandangal. Ayun. Nasa right time mga cooks. Yun mga cooks. Papunta tayo ng bundok. Hindi naman bundok. Mapapasabak si Husky Boy. Andito na tayo. Andito na tayo. Ala! Ilog. Uy, Apex din oh. Ayun. Ang gagawin natin, Be? Be, saan tayo pupunta? Diligo! Ayun, no, mga kakukso. Ganda, oh. Ayan. Pero hindi dyan yung spot. Pandaron pa. Tagpas na tayo! Saan tayo? Lagpas na tayo! Oh, may semento rin pala mga kapuks. We are in the nowhere. Mga kapuks, so yung isang bundok na yan. Tawag namin dyan. Takalo. Kapilo. Sa baba niyan, mga kapuks, at spring yan. Ay, papunta natin yan. Yun, no? Ito na pala, oh! Ito na pala, oh! Yun, no? Yan ang place. Ah! Getang taya. Ito Welcome to the jungle! Yun guys, oh! Mga kakukso. Galing! Yeye! Yeye! Hey! Wae! Ah! Bibi Kokso. Hi! Sponsored! Baka naman! Hi! Hello! Ganun na ako. Yun, no, mga baon natin. Eh, syempre, di mawawala yan. Wow! Tubig. Okay, mamaya pa cooks. Balik tayo. Buhat muna tayo ng gamit. Labay! Luto natin. Simple lang. Prito ang tilapia. Ganda lang atmosphere natin dito. Doon. Natin. Mainit na. So, lagyan natin mantika. Siyempre, mantika. Hindi ka makakaprito na walang mantika. Initin lang natin. Wow! Wow! Ito mga kakukso, meron tayong maliliit na karpa. Tignan natin to. Mamaya ihaw yung iba. Yun o. One down. Guys, oh, dokyag guys. Nasinan ba? Inasinan. Hey! Wala na yung ating ihawan. Natikistan. Saan?
Natin iprito yung talong. Gagamit tayo sa talong mga kapuk. Antabayanan nyo. Pinirito ang talong muna. Dahil sa mahal ang sibuyas, minamuti natin tangkilikin ang sibuyas Tagalog. Ito ay lasuna mga kapuk. Sabi ang mahal na sibuyas. Pero di hamak na mas mabango naman to. Oh, anguhin na natin. Oh, kalatan na natin mga kapuks yung ano, talong. Ito na yung ating talong na pinirito. So, binalatan na natin. No? Durugin lang natin to. Siyempre, talong, kamatis, bawang, sibuyas, itlog, mantika, tsaka bagoong, magic sarap. Magic sarap, baka naman. So, yun mga kapuks. Ang gagawin natin recipe ngayon, tinatawag nating o tinatawag nila sa Ilocos na puki-puki daw. Yun, bad word, pero ito yun, talong. Puki-puki ang tawag ko nila. So, try natin lutuin. Shout out sa mga taga Ilocos. So, hindi na natin inugasan yung ano, pinagprituhan natin ng talong. Saka na lang natin. Mantika. Bang. Sibuyas Tagalog. Dami, no? Batiin na natin yung ano, itlog. Tapos dito natin lagay yung bagong isda. Yung bagong isda. Tansya-tansya rin. Mahilig tayo sa tansyahan. Ito, lagyan na natin yung talong. Natin ng magic sarap. Sasa natin. Ayan mga cooks, lagay na natin yung itlog. Yun, no? Tikman natin. Kulang na kasi. Gusto akong pizza. Birthday. Nice one. Okay na siya mga kapok. Balik mo yung walis. Ito na po ang puki-puki. Kain na. Kainan na. Langaw. May ano doon, oh. Tingnan mo. Galito. Una, 5 piso.